Hinanap kita, aking Diyos, dahil ang katahimikan na minsan kong naranasan ay tila naglaho na gaya ng hamog sa umaga. Sa halip, sumibol ang walang tigil na pagkabalisa, isang pag-aalinlayan na bumubulong ng kasinungalingan sa aking espiritu at sinusubukang nakawin ang aking kapayapaan. Ang sakit na ito sa kaluluwa, Ama, ay tunay at napakalalim na ang mga salita ng tao ay halos hindi makapaglarawan. Ito ay sugat na hindi dumudugo sa labas, ngunit unti-unting kinakalawang sa loob at ako'y namamanhik. Panginoon, halina at tamuhin mo ako, pagkat wala ako kung wala ka. Mahaba na ang aking paglalakbay at ang landas ay tuyo at matinik. Sa maraming pinto ang aking kinatok, naghahanap ng daan, isang sagot, isang pahinga, tanging katahimikan at lamig ng bakal ang aking natanggap. Bawat saradong pinto ay tila naghati sa aking pag-asa. Ngayon, aking mahal na Ama, nagtatanong ako, ano ang mangyayari sa akin? Saan ako tatahak kung ikaw lang ang may salita ng buhay na walang hanggan? Ang tanging direksyon ko ay tumingin sa kaitaasan. Mula roon nagmumula ang aking tulong. Mula sa iyo na lumikha ng langit at lupa. Pakiramdam ko'y gumagala ako sa mga labirinto na ako mismo, sa aking kamangmangan o ang mga sitwasyon ng buhay ang bumuo sa aking paligid. Bawat hakbang ay tila nagdadala sa akin sa mas malalim na pagkalito, sa mas madilim na sulok. Inaabot ako ng matinding pakiramdam na ako'y nag-iisa, na walang nakakaintindi sa lalim ng aking pinagdadaanan. At sa disyertong ito, Ama, pakiramdam ko ay ako'y kirikiring manghina. Maubos ang aking lakas kung hindi darating ang iyong makapangyarihan at mahabaging kamay para ako'y iligtas. Panginoon, halina at tamuhin mo ako. Iparanas mo ang iyong pag-ibig ng Ama. Huwag mo akong hayaan na mawalan ng lakas sa landas na ito. Ipapaalala mo sa aking puso ang iyong mga pangako na tapat at totoo. Paalalahanan mong kahit hindi ko nakikita, ikaw ay gumagawa. Kahit hindi ko nararamdaman, ikaw ay malapit. Kahit parang lahat ay nawala, ikaw ang Diyos ng himala, ang espesyalista sa pagbago ng sitwasyon mula sa kamatayan tungo sa buhay na masagana para sa kapurihan ng iyong pangalan. Nananawagan ako, gamit ang natitirang pananampalataya ko, gaano man kaliit, alisin mo itong sakit sa aking dibdib. Ama, ang pighati na kumikirot sa aking lalamunan at pumipigil sa akin na huminga ng may biyaya. Ang iyong haplos lamang, ang may kapangyarihang tanggalin, ang bigat na ito, ang buhol na ito sa aking puso. Ikaw ang Diyos na sumisiyasat sa mga puso, nakaalam ng bawat pag-iisip, bawat luha na hindi nabubo. Talos mo ang pinakailalim ng aking pagkatao, isagawa mo ang ganap mong paglaya. Pagalingin mo, dakilang manggagamot ang lahat ng sugat na iniwan ng panahon, ang bakas ng pagkadismaya, ang peklat ng pagtataksil, mga sugat na nabuka dahil sa pagkalugi at pagkabigo, mga sakit na taliwas sa sinasabi ng iba, hindi ginamot ng panahon, kundi mas pinalalim at mas pinarami. Tanging ang iyong kapangyarihan lamang ang kayang baguhin ito. Tanging ang iyong biyaya ang makapagdadala ng kagalingan kung saan ngayon ay sakit at mapait na alaala. Ipahid mo ang banal mong balsamo sa aking buhay, Panginoon. Iyong langis ng kagalakan na nagpapagaling, nagpapagaan at nagpapahayag. Kung may kapaitan, magbuhos ka ng tamis. Kung may galit, magbuhos ka ng kapatawaran. Kung may kawalan ng pag-asa, ibuhos mo ang buhay na pag-asa. Hayaan mong bawat sugat, basta'y mahawakan mo, ay magsimulang gumaling, hindi bilang alaala ng sakit, kundi bilang patotoo ng iyong kapangyarihan upang magpagaling at magbalik loob. Pakiramdam ko ay naglalakad ako sa walang katapusang mga labirinto, kung saan bawat pasilyo ay tila ibinabalik ako sa simula, sa sentro ng aking sariling sakit. Nararamdaman kong nag-iisa ako, aking Ama, kahit na napapaligiran ng mga tao, sapagkat may mga disyerto sa kaluluwa na tanging ang iyong samahan lamang ang makapagpapabago upang maging mga namumulaklak na hardin.
May malalim na pakiramdam na kung hindi mo ako aalagaan, Panginoon, ako ay masasawi sa paglalakbay na ito. Ako ay magagapi sa kawalan ng pag-asa na bumabagabag sa akin. Bunutin mo, Ama, sa iyong makapangyarihang mga kamay, ang sakit na ito na sumasakal sa aking dibdib at nagnanakaw ng aking kagalakan sa gaya ng isang banal na siruhano. Operahin mo ang aking kaluluwa at alisin ang lahat ng nagpapakasakit sa akin, lahat ng nagpaparalisa at humahadlang sa aking pag-usad. Naway mahayag ang iyong kapangyarihan sa aking kahinaan. Naway maging ganap ang iyong lakas sa aking mga limitasyon, sapagkat kinikilala ko na kung wala ang iyong pakikialam, ang laban na ito ay talo na. Pagalingin mo, O Diyos, ang bawat sugat na iniwan ng paglipas ng panahon na nakabukas sa aking kaluluwa. Ang mga sugat na dulot ng masasakit na salita, ng mga pagtataksil, ng mga pagkawala, ng mga pagkabigo, at ng mga kabiguan. Mga sugat na tanging sumakit sa akin at madalas, sinubukan kong itago kahit sa aking sarili. Ngunit sa iyo, walang anumang nakatago. Alam mo ang bawat peklat, bawat luha, bawat masakit na alaala na hanggang ngayon ay bumabagabag sa akin. Pahilumin mo, O Panginoon, hindi upang makalimutan ko ang mga laban na aking hinarap, kundi upang ang mga marka ay maging patotoo ng iyong kapangyarihan at iyong katapatan sa aking buhay. Naway ang bawat pinagaling na sugat ay maging isang alaala ng iyong biyaya, isang paalala na kahit sa pinakamadilim na mga lambak, ang iyong kamay ay nakaabot upang ako'y alalayan. Gawin mong patotoo ang aking sakit at ang aking pagtangis ay maging mga awit ng papuri at pagsamba sa iyo gamit ang iyong balsamo. Halika at pagalingin mo ako, Panginoon. Binubuksan ko ng lubusan ang aking puso sa iyong nagpapabagong pagkilos. Panibaguhin mo ang aking lakas. Ibalik ang aking pananampalataya. Paningasin muli ang apoy ng pag-asa sa loob. Naway ang iyong pagpapagaling ay abutin hindi lamang ang aking kaluluwa, kundi pati na rin ang aking katawan, ang aking isipan, at lahat ng bahagi ng aking buhay na apektuhan ng pagsubok. Ipinagkakatiwala ko ang aking sarili ng buo sa iyong pangangala. Nagtitiwala sa iyong pag-ibig na hindi kailan. Naniniwala ako, aking Diyos, na ang aking paghingi ng tulong, ang aking tinig na nagigipos sa pag-iyak, ay hindi isang kakaibang tunog sa iyong mga pandinig. Ikaw ang Diyos na yumuyukod upang pakinggan ang daing ng inaapi, ang panaghoy ng may bagbag na puso. Ang aking pag-iyak ang nagpatayo sa iyo mula sa iyong trono ng kaluwalhatian, hindi dahil sa anumang karapatan na nasa akin, kundi dahil sa iyong walang hanggang awa at sa iyong napakalawak na pag-ibig na ibinuhos sa aking puso. Pagalingin mo talaga, aking Diyos. Gawin mong ang pinakamalalaking sakit ko ay maging pinakadakilang patotoo ko. Nawa ang bawat bakas sa aking istorya ay maging tanda ng iyong katapatan, palatandaan na ikaw ang Diyos na nagbabalik ng nasira, nagpapabango ng napalugmok, at nagbibigay ng bagong awit sa labi ng dating umiiyak. Nawa ang aking buhay ay maging tropeyo ng iyong biyaya upang sa makakita ng ginagawa mo sa akin, sila rin ay maniwala sa iyong walang hanggang kapangyarihan. Gamit ang iyong balsamo, pagalingin mo ako. Binubuksan ko ng lubos ang aking puso sa iyo, walang itinatago, walang maskara. Isinusuko ko ang aking buhay sa iyong kamayin bilang mang-uukit. Punin mo ang mga pira sa aking buhay at bumuo ng bagong sisidlan ng karangalan para sa kapurihan ng iyong pangalan. Ayoko nang dalhin ang bigat ng sakit na ito. Inilalagay kong lahat sa iyong altar, nagtitiwala na ang apoy ng iyong espiritu ay kayang sunugin lahat ng karumihan at bighati. Ipagpagaling ako para sa iyong paglilingkod. Naniniwala ako sa pananampalataya na ang iyong tugon ay padating na. Gaya ng tinig ng iyong pinakamamahal na anak sa awitin, naririnig ko ang bulong ng iyong espiritu na nagsasabing, "Anak, ako'y parating na." Tiniyak ng iyong salita na ang pagluha ay maaaring tumagal ng magdamag, ngunit ang kagalakan ay dumarating sa umaga. Ipinahayag ko na ang aking umaga ay parating na. Ang araw ng iyong hustisya ay sumisikat sa aking buhay.
tinataboy ang dilim ng gabi ng aking pinagdadaanan. Ang aking tinig, kahit nababalahaw ng iyak, ay nakarating sa iyong pandinig. Ang aking panawagan ng tulong ay hindi mo tinalikod. Panginoon, hindi mo tinatanggihan ang pusong nagsisisi at nababasag. Ikaw ay yumuyuko mula sa langit upang pakinggan ang daing ng nagdurusa at ang aking sigaw. Ang tinig ng aking panaghoy ay nagpaangat sa iyo mula sa iyong trono ng kaluwalhatian, hindi para galit, kundi para mahabagin upang tulungan ako. Salamat, Ama, dahil ikaw mismo ang paririto para tumulong sa akin. Hindi ka lang magpapadala ng anghel, hindi ka lang magsusugo ng biyaya. Ikaw mismo ang lumalapit sa akin. Ang dakilang ako nga, ang lumikha ng lahat, ay nagmamalasakit sa akin at gumalaw para sa akin. Anong pag-ibig ito? Anong hindi maipaliwanag na biyaya? Sa ganyang katotohanan, ang aking kaluluwa ay nagsisimulang tumahimik at makatagpo ng pahinga sa katiyakan ng iyong pag-aaruga at makapangyarihang pakikialam. Kaya ako'y naparito upang sambahin ka sa gitna ng sakit. Dumating ako upang dakilain ka sa gitna ng hirap. Dumating ako upang ideklara na anuman ang kalagayan, ikaw ay mabuti, ang iyong pagmamahal ay walang hanggan, at ang iyong katapatan ay abot sa bawat salinlahi. Ang aking pag-asa ay wala sa kawalan ng problema, kundi sa patuloy na presensya ng aking Diyos, na nangako na kasama ko siya araw-araw hanggang sa wakas ng panahon. Tanggapin mo, Panginoon, ang aking pagsamba at panaghoy. Gawin mong sayaw ang aking pagluha, ang aking lungkot ay kagalakan, at ang aking kahinaan ay lakas. Nawa simula sa araw na ito, makalakad na ako hindi bilang nawawala, kundi bilang natagpuan, pinagaling, at iniligtas ng pag-ibig ng Ama. Sa pangalan ni Jesus, ang iyong pinakamamahal na anak, na siyang balsamo ng Gilead, ako'y nanalangin at nagpapasalam. Mga kapatid, ikaw na nakasabay sa panalangin ito hanggang katapusan, na nakaramdam ng bawat salitang tumimo sa iyong kaluluwa. Kung ang iyong puso ay nabibigatan din, kung ikaw ay kumatok sa mga pinto na hindi bumukas at naligaw sa labirinto ng sakit, tandaan, ang panaghoy na ito ay para sa ating lahat. Ang tugon ng Diyos ay hindi lang para sa akin, kundi para rin sa iyo. Naririnig niya ang iyong sigaw at siya ay bumangon upang tumulong. Sa sandaling ito, inaanyayahan kita na ipakita ang iyong pananampalataya ng hayagan. Pindutin ang like na makikita mo sa ibaba dahil nakakatulong ito na mapalaganap ang mensahe sa mas maraming tao. Huwag mong itago ang biyayang ito sa iyong sarili. Isipin mo kung sino ang may pinagdadaanan, yung nangangailangan ng mensahe ng pag-asa at hindi kinalimutan ng Diyos. Maging daluyan ng grasya at ibahagi ang panalangin ito sa kanila. Ipadala mo ang mensahe ng pag-asa at magpakasangkapan na gamitin ng Diyos upang maihatid ang kagalingan at paghilom sa puso ng kaibigan, kapamilya o sino mang hirap na. Manatili ka sa channel na ito, sa sanlibutang ito ng pananampalataya. Mag-subscribe ka upang patuloy tayong magkaisa, lumago sa biyaya at sa kaalaman ng ating Panginoon. Dito, tayo ay pamilya na nagdarasal ng sabay, sumasabay sa pagluha at sama-samang nagdiriwang ng tagumpay. Ang iyong presensya ay nagpapalakas sa aming komunidad at nag-uudyok sa amin na magpatuloy sa landas ng pananampalataya. Ngayon gusto kong gawin ang mas malalim. Isulat ang iyong pangalan sa mga komento. Nais kong ipanalangin ka ng tapat sa pangalan. Nais ko ilapit ang iyong pangalan sa trono ng grasya upang ang Ama na nakakaalam sa iyo ay magbuhos ng dobleng biyaya ng paghilom at pagpapanumbalik. Hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Lumampas ka pa. Gamitin mo ang espasyong ito upang buksan ang iyong puso. Iwan mo ang kahilingan ng panalangin, ang imposibleng sanhi, ang sakit na hindi mo na kayang dalhin. At kung pinagaling ka na ng Diyos, kung iniligtas ka na mula sa madilim na lambak, isulat mo ang iyong ikwento mo ang ginawa ng Diyos. Ang iyong patotoo ay magpapalakas ng pananampalataya ng maraming nangangapa
at magpapatunay sa lahat na ang ating Diyos ay di nagbabago magpakailan. Nawa ang kapayapaan ni Kristo na lumalampas sa lahat ng pag-unawa ang magbantay sa iyong puso at isipan. Nawa ang balsamo ng Espiritu Santo ang maghilom ng bawat sugat mo at ang katiyakan ng pagmamahal ng Ama ang sumuporta sa iyo sa bawat panahon. Manatili ka sa kapayapaan ng Panginoon. Amen at Amen.